Welcome na naman ulit sa channel ko. Kumusta po kayong lahat? I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. At happy Wednesday sa inyong lahat. Natapos na ngayong re-autopsy sa bangkay ni Christine. Isang araw bago siya inilibing, nung linggo. Itong re-autopsy na ginawa ng NBI, ang sinasabi nila, nakakuha sila ng 100 ml of urine dun sa ginawa nilang re-autopsy. At dito daw nila malalaman yung tungkol sa traces ng alcohol, ng drugs at ng iba pang chemicals na makikita sa bangkay ni Christine. Lumabas din sa balita ngayon na matapos pangalanan ni Romel Galido, si Mark Anthony Rosales, na siya yung tinutukoy ni Christine na may inilagay sa kanyang inumin dahil parang nag-iba daw yung pakiramdam niya matapos niya inumin yung alak. Pinangalanan ni Galido si Mark Anthony Rosales nung unang press con nila. At pagkatapos nun ay isinangkot din si Mark Anthony Rosales ni Dela Serna sa kanyang statement. Pero ngayong araw lumabas sa balita na niretract ni Dela Serna yung kanyang statement na kung saan ay sinasabi niya na may dalang powder drug si Mark Anthony Rosales nung gabing yun. Ngayong araw ginawa yung unang preliminary investigation sa kaso ni Christine at mukhang merong mga paratang na nabago. Pero bago natin pag-usapan yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and tap the notification bell. And huwag nyo rin kalimutan i-tap yun all para every time na meron akong mga videos na ina-upload, makakatanggap kayo ng notification. Kanina nga ay na-interview ulit si Attorney Brix Reyes. Hindi siya parte ng legal counsel ng complainant na si Dacera, yung mama ni Christine. Pero siya yung spokesperson at family lawyer ng family Dacera. So panoorin muna natin ito. Yung binabanggit po ninyo update dito sa preliminary investigation, sinasabi nyo kanina na mayroong cover up dito sa nangyari. Yes. Saka natin si Henry. Yung pamilya naniniwala yan na mayroong cover up na talagang si Christine baka namatay ng mas maaga pero hindi nila ni-report ito kaagad at saka later on nag-report parang sa amin pagtingin yung investigation medyo questionable na and yung medical legal examination is already questionable also. We also nagtatanong kami bakit dinala sa Rizal Funeral Homes despite the family's request na dalhin sa St. Peter's. So parang itong Rizal Funeral Homes yung favorite ito ng mga police investigators sa Makati. And that is where the embalmment was done without the conformity of the family, and that is where the medical legal examination was performed after the embalmment. So yung mga circumstansya yan, parang naniniwala kami there is something irregular about the procedure. Sir, ano yung... Ito si Henry Ori yan. Hindi pa natin talaga matiyak, no? Pero we believe that mayroong hidden hand dito na who is moving to protect some or all of the respondents and maybe with some connivance with the police investigation. It could be, but I cannot say that we have a confirmation of who this is as of now. Sir, ano po yung sa NBI, yung pinaka-update sa NBI, ang binanggit nyo kanina, merong, initially, merong ihi na nakuha doon sa natawan? Yun ang narinig ko kasi hindi rin namin natanggap yung report ng NBI. But the NBI apparently announced already na may na-recover sila nga urine from the embalmed body. Remember, yung second autopsy is already on the embalmed body. So may mga restrictions na sila kasi the embalmment process itself, as mentioned by Dr. Fortun, already will limit the information you can get from the body because of the chemicals that you pump into the body, ba? And some organs may even be removed. Sometimes, kung minsan, ginagawa itong embalmment before the medical legal examination, kung yung bangkay matagal na nga hindi na recover. Kaya mga
victims of aeroplano na crash sa bundok. Pagdating yung katawan mabaho at saka sirang-sira na. So sometimes they embalm before the medical legal exam. But in this particular case, the body was relatively fresh. She passed away on January 1st, presumably in the morning of January 1st. The body was there early in the morning of January 2nd. And yung family was on the way back from General Santos to Manila. Hindi nintay yung pamilya, kinaimbang kaagad. Oh. So, ito ba yung dahilan na Attorney Reyes, sir, na walang nakitang drugs doon sa katawan dahil na-imbab na yung katawan ni Christine? Walang nakitang drug traces of drugs sa katawan ni Christine based on the first medical legal examination report, because according to Dr. Sarmiento, which statement sinabi niya ito sa harap ni General Sinas at saka yung top brass ng PNP, nga wala siyang may na-recover na dugo dahil sa na-embal na. So dry na yung body, drained down fluids, and so wala siya na-recover na dugo. Dr. Michael Sarmiento, PNP Police Major, Medical Legal Examiner of SOCO for many years, who has examined many cadavers, siya yung nag-order. Kasi alam mo, unang-una, kailangan natin malaman baka yung hindi ito Kristiyano, baka Muslim, bawal yung involvement sa Muslim. Hindi sila naghingi ng pahintulot. Dapat naghingi sila ng pahintulot yung funeral parlor at saka si Dr. Sarmiento. But klaro-klaro, it's not even denied. Dr. Sarmiento gave the order to embalm the body in the early morning of January 2. Yung pamilya lang nagreklamo nung una kung bakit na-release prematurely si Gregorio de Guzman. Dumating yung abogado niya doon sa police station and they released Gregorio de Guzman without making any statement. On the other hand, yung dalawa nga nandun na iwan, nakagawa ng statement, so maraming at least preliminary information na kuha. Sa kay Mr. de Guzman, wala. So the first issue of the family is, why was Mr. de Guzman given the privilege of being released without making a formal statement? Nandiyan naman yung abogado niya. He could have been protected properly when he made a statement. So that is the first issue of the family on the investigation. So sino nag-authorize nga iparelease siya? Was this only by the police investigator, Corporal Louis Lopez? Or was this also with the conformity of the Chief of Police, Depositar? We are asking these questions para ma-trace natin ang responsibility. Pangalawa, yung medical legal examination nga may premature embalming before the medical legal examination, yun din ang pangalawang question ng pamilya. Why was this procedure used when alam naman nila that the regular procedure, alam mo yung medical legal examination, doktor yan eh. Si Sarmiento is a doctor of medicine. In addition, before you become a medical legal examiner of PNP, may training pa yan sa PNP. So hindi siya makasabi nga wala siyang experience o nagkamali siya. This is a grievous error on the part of Dr. Sarmiento. That is why we insisted on a second autopsy, limited however, because na-embalming katawan. I think sa second autopsy, we hope to be able to establish the presence of other chemicals in the body of Christine. Attorney Reyes, paano niyo nasabi na mayroong involvement ng drugs dito sa kaso nitong si Christine, sir? Yung family believes nga yung behavior niya after nga nagreklamo siya noon about the drugs. Hindi na siya eh. Parang iba na yung galing niya noon. And that is what the drug does. So kanina, dun sa preliminary investigation, out of 11 respondents ng room 2209, 8 pa lang ang nakapag-submit ng affidavit. Dito sa 8 ito, 5 respondents ang pumunta mismo doon at nagpakita kasama ang kanilang mga abogado.
Yung 3 ay nirepresent lang ng mga abogado nila. At meron pang 3 hindi nagpapakita. Dito sa sinasabing may nakuhang urine sample sa bladder ni Christine nung ginawa yung re-autopsy sa General Santos City, medyo may mga katanungan si Dr. Raquel Fortun na isang forensic expert. Nagtataka siya kung bakit dun sa unang autopsy report na ginawa ng SOCO, sinasabi doon na empty yung bladder ni Christine. Pero dito sa ginawa na re-autopsy ng NBI, sinasabi nila na may nakuha silang 100 ml of urine sample. So ang tanong ngayon ni Dr. Fortun ay kung paano ito nagawa ng NBI kung sinasabi ng SOCO dun sa unang autopsy nila na walang laman yung bladder ni Christine. Tinatanong din niya kung paano sinelyuhan itong urine sample at kung paano ito transport papuntang Manila at kung paano ito dinala sa laboratorio. Kumbaga, tinatanong dito ni Dr. Fortun kung hindi ba ito lalong makokontaminate or di kaya ay baka palitan yung sample. Ito yung mga tanong ni Dr. Fortun. At kino-question niya rin yung qualifications ng mga laboratory personnel at nung gumawa nung re-autopsy sa General Santos City. At the same time, tinatanong din ni Dr. Fortun kung sino yung gumawa nung unang autopsy sa bangkay ni Christine. Kasi parang ang mangyayari dito, ito ay magiging parang labanan ng documentation na kumbaga sino sa kanila nagsasabi ng totoo. Yung SOCO ba o itong re-autopsy ng NBI. Masasabi rin kasi talaga natin na maraming kakulangan ang nagawa nung unang autopsy. Kasi parang dahil dun sa mga lapses o kakulangan nung ginawa yung unang autopsy, kaya nagkagulo at parang nagkaroon lalo ng kalituhan dito sa kaso ni Christine. Una nga ay yung pagpapaembalsamo nila ng bangkay ni Christine bago nila ginawa yung autopsy. At pangalawa, yung report nila ay hindi kumpleto dahil hindi nakasaad doon yung mga pasa at sugat na kitang-kita naman talaga na meron sa katawan ni Christine. At dagdag pa dito sa kalituhang ito ay yung nangyari kanina na kung saan ay niretract or binawi ni Dela Serna yung una niyang pahayag na sinasabi niyang may dalang powder drug si Mark Anthony Rosales at sinasabi nga niya na ino-offer din ito sa kanya ni Mark Anthony Rosales pero tumanggi siya. And then after a few minutes ay nakita niya itong si Rosales at si Delima na languna. So kanina sa preliminary investigation, binawi ni Dela Serna itong salaysay niyang ito at sinasabi nga niya na naisingit niya yun sa kanyang statement dahil siya ay tinorture at pinressure ng Makati Police. At sinabi rin daw sa kanya na kung isasama niya ito sa kanyang sinumpaang salaysay, ay makakalaya siya at hindi siya makakasama sa mga kakasuhan. So panoorin natin ngayon kung ano ang masasabi ng dalawang abogado nila tungkol sa issue na ito. They were already interviewed, They were already interviewed by the media. The powder issue insinuating drug use actually came from the mouth of the PNP Makati Police. It was added by them after subjecting the 2 detained to mental torture and misrepresentations that they will be released from detention and that no charges will be filed against them. So, in other words, it was fabricated, tampered, afterthought, an object of scientific medico-legal evidence. So, yung ginawa namin. In part, parang may partial retraction kami dun sa naunang affidavit ng dalawang ito. Ma'am, may manifesto ba ang kabila na maghahain ng additional evidences? Wala akong alam. So far, hindi ako part ng nandun sa loob. Ito lang ang parang official statement ng law office namin. So far as the 5 accused are concerned. Yun lang. Ano po yung niretract nyo dun sa unang affidavit? Actually about the drugs. Okay. Opo. Kasi yun lang yung issue ngayon. Opo. So minimaintain po ng clients na walang drugs? Walang drugs. Na-interview nyo sila, yun ang totoo. Will they appear before the NBI today to give statement? So far, walang ganon sa ngayon. Sila pa. Walang inconsistencies, walang binago, except one question and answer. That's all. Pwede po malaman kung ano
It's about The question on the drug. parang, yes. Parang hinala. They wanted to extract something na So last will week, give they you also said suggestion. na naman na walang drugs talaga. Wala. They Yes. said that. So they wanted Yeah. to just make it consistent. Am I correct? Correct. Correct. Yung parang, hinala, that's only hinala. Which means wala talaga. Well, as far as I know, they don't know anybody among those. No, in fact, the only person they know who has an acquaintance with the other room is Ed Madrid. No, and he was the one who asked them to go to room 2207. Other than Ed, they don't know everybody. I think they already gave that statement previously. Openly. At saka, wag lang ako, no? 2 statements yun. January 1, wala pang torture. January 2, after 1 day torture, may siningil na isang tanong, isang sagot. Yan lang. That's it. So sir, are we Investigation going to is- use the word torture here? Or are we going to use that? Ano, kasi torture is quite a strong word, sir. Baka it might evoke a reaction from the Philippine National Police. Is it really torture or talagang nahirapan lang sila inside Well, the prison cell? No, not only that, they were pressured, they were intimidated, they were manipulated, words were put in their mouth, diba? They were subjected to psychological warfare because they lack sleep, they are under duress. So what do you call that? So torture may not be a very accurate word to describe, but if they would have to lay down each and everything that they experience. Diba? So you're right in pointing out that torture is such a strong word, but you can have physical torture, you can have mental torture, there can emotional torture. Their families were not allowed inside the jail I think by Sunday night or by Monday, when if no lawyers would be present, their families cannot go inside the station to visit them. When in fact prior to that, they could easily come and go as to bring food and visit my two clients here. So, you know. And for them, sir, first time yata nila itong masubject sa ganitong klaseng experience. Yeah. Yes, you can ask them if they have been to jail. So I think That, pero first time niyo po bang na-encounter yung ganong klaseng sitwasyon, sir, that you were put in a jail cell, inside the police station? For the record lang. Yes po. Kasi ever since you can gather information about me, you can ask my friends, you can ask my company mates. I haven't been in trouble. I haven't been in this kind of situation, and I don't know how it feels staying inside jail. Tapos ganito yung nangyari. Para sa akin, parang hindi maganda itong ginawa ni Dela Serna. Parang nakakabawas ng kredibilidad niya. Itong pagbawi niya ng kanyang sinumpaang Salaysay. Although sinasabi naman ng mga abogado nila na lahat ng ikinuwento nila during the press con, yun din yung kanilang sinumpaang Salaysay. Ito lang daw yung binawas sa sinumpaang Salaysay ni Dela Serna, yung tungkol kay Mark Anthony Rosales. Pero dun sa sinasabi ni Galido, sa unang press con nila, na kung saan ay sinabi nga niya na may sinabi si Christine na parang may nilagay sa inumin niya. At nung tinanong nga daw niya si Christine, ang sagot ni Christine ay si Mark. At pinangalanan nga ni Galido na yun ay si Mark Anthony Rosales. Pero ayon sa mga abogado nila, ito ay isang hearsay lang dahil sa word na parang. So kumbaga, hindi sigurado, hindi akusasyon, kung hindi isang hearsay lang. Sa ngayon kasi ay wala pa ring balita tungkol kay Mark Anthony Rosales. Wala sa balita kung nagpakita na ba siya or kung pumunta na ba yung abogado niya para i-represent siya. Pero so far sa balita, dun sa 8 out of the 11 respondents, hindi nabanggit yung pangalan ni Mark Anthony Rosales na isa sa mga nakapagbigay na ng statement. So ang mangyayari kung magkakaroon man ng kaso, magiging mas komplikado ang kalagayan ni Dela Serna. Dahil dito sa kanyang bagong salaysay, kailangan patunayan niya kung totoo nga bang may torture at pressure na ginawa sa kanyang mga Makati Police. Yung torture naman na sinasabi niya dito, hindi naman ito physical torture. Sabi nga ng attorney nila,
Pwedeng emotional or mental torture ang ginawa sa kanya. Kumbaga siguro parang ni-reverse psychology siya or whatever. Kapalit ng ipinangakong kalayaan daw sa kanya at hindi siya madadamay sa kaso. So ang mangyayari, parang mapupunta ngayon kay Dela Serna yung burden of proof kung sakasakali mang magkakaroon ito ng kaso. At lumabas din sa balita ngayon na nagpakita na at nagbigay ng statements yung mga nasa room 2207 at sinasabi nga sa balita, 12 katao ang nasa 2207. Nung una kasi ang sinasabi, 6 to 8 persons yun nandoon. Pero nagpakita ngayon sa NBI ay 12 katao. Baka hindi lang din tama yung balita. Baka kasama na rin yung 3 respondents sa room 2209 kaya naging 12. Hindi pa kasi malinaw yung balita dahil developing story pa lang yung nakalagay. Pero dito sa inilabas nilang video, naipakita dito na lumutang na nga yung mga taga room 2207 para magbigay ng kanilang statements. Pagulo ng pagulo at palalim ng palalim itong kaso ni Christine. Pagkatapos ng unang preliminary investigation, ang susunod na preliminary investigation ay gagawin sa January 27. Kaya naman nagkaroon nitong preliminary investigation. Ang layunin talaga nito ay para makuha ang probable cause. Kumbaga, dito sa preliminary investigation na ginagawa, malalaman dito ang kasagutan kung meron ba talagang dapat na isampa na kaso sa korte or wala. Ito yung hinahanap ng preliminary investigation. Dahil sa ngayon, wala pa naman talagang kasong naisampa laban dun sa mga respondents. Ngayon, itong ginagawa ng NBI na investigation din, separate ito. Ngayon kung halimbawa, ang lalabas dito sa preliminary investigation ay meron ngang dapat na kaso na isampa laban dito sa mga respondents at lalabas din sa NBI investigation na may krimen at dapat din silang magsampa ng kaso. Titingnan ngayon kung pareho lang yung kasong isasampa ng Makati Police at ng NBI, ay malamang pag-isahin na lang yung kaso. Pero kung magkaiba yung kaso na isasampa ng Makati Police at ng NBI, dalawang kaso ngayon ang kakaharapin nitong mga respondents. Para sa personal na opinion ko naman, kung titingnan ko rin, itong mga respondents na lumabas at nagpa-presscon, parang tingin ko sa kanila, pwedeng inosente sila sa krimen. Kumbaga parang pwede ang gumawa ng krimen ay yung ibang mga kasama nila. Pero siyempre pa, ito ay base lang sa napapanood ko. Iba pa rin siyempre yung magiging mga ebidensya na ilalabas laban sa kanila pag nagkaroon na ng kaso. Mahirap din kasing humusga na tayo agad na iilan pa lang sa kanila ang naririnig nating nagsasalita. Hindi pa nangalahati sa mga involved nung gabing yon ang na-interview. At lagi sana nating tandaan dito sa kaso ni Christine, ang hinahanap dito yung katotohanan. Kung meron ba talagang krimen na naganap, katulad ng panggagahasa, at kung pinatay nga ba si Christine, or namatay nga ba siya dahil sa drogang pinainom sa kanya, o baka naman namatay siya dahil sa sobrang alcohol na nainom niya. Hindi ginagawa itong investigation na ito, itong preliminary investigation, para hanapan ng kaso itong mga respondents. Hindi, ang main purpose talaga nitong investigation ay para malaman talaga yung totoong dahilan ng kinamatay ni Christine. Pwedeng dahil sa krimen, or pwedeng hindi dahil sa krimen. Huwag din nating kalimutan na kung hindi man siya ginahasa at pinatay, tinitingnan din dito kung may droga bang pinainom kay Christine at kung sino ang may dala ng droga na kailangan ding managot. At sa tingin ko kaya rin pinag-uusapan ang kaso ni Christine ay dahil nga sa mga katanungang ito. Hindi kasi nasasagot pa kung ano ang totoong kinamatay ni Christine. At sa tingin ko dapat rin talaga imbestigahan yung soko na unang gumawa ng autopsy sa bangkay ni Christine. Dahil aside dun sa pinaimbalsa mo muna yung katawan ni Christine bago nila inautopsy. At isa pa ay yung report na ginawa nila. Ipagpalagay man natin na aneurysm na ang kinamatay ni Christine. Pero doon sa report nila, hindi pa rin kumpleto. Hindi nakasama doon yung tungkol sa sugat at mga pasa ni Christine. Sa tagal na nilang gumagawa ng autopsy sa napakaraming bangkay, ay hindi pa rin maayos yung kanilang report. Kaya masasabi ko talaga na hindi sana magkakagulo at magkakaroon ng kalituhan itong kaso ni Christine kung nagawa ng tama ng soko yung kanilang investigation, lalong-lalo na yung tungkol sa autopsy. At pangalawa, kung hindi rin nagmadali si PNP Chief Sinas para sabihing case solved na itong kaso ni Christine. Samantalang 3 respondents pa lang out of the 11 respondents ang hawak nila. Plus wala pang mga kaso.
nung ipaglandakan ni PNP Chief Sinas na case solved na itong kaso ni Christine. Siguro kung maayos lang yung ginawa ng SOCO, ay hindi naaabot sa ganito kagulo itong kaso ni Christine. So let's hope magkaroon ng justice sa both parties, dun sa pamilya ni Christine at dun sa mga respondents, hustisya para sa katotohanan, kung ano talagang totoong dahilan ng kinamatay ni Christine para matuldukan na ito, at hustisya rin dun sa mga respondents, na sana kung sino man yung mga inosente doon ay hindi mapagbintangan. Once again, salamat sa panunood. Ito yung development sa unang preliminary investigation sa Christine Dacera case. Ingat kayo lagi and God bless. Alam niyo, Miss Jessica, ang pinakamasakit sa lahat yung nawala na kami ng kaibigan pero ngayon gusto namin siya makita sa final hours niya. Pero hindi namin siya madalaw. Wala na yung anak ko, diba? Sino mag-seek ng justice sa nangyari sa anak ko kung hindi ko paglalaban? Buti sila. 11, buhay. Anak ko saan na? Binusabos.